Kape! Tara! Kape! Gagi pare, feel good to. Awa! Konyo Bicolano! Robin Sena! Nagkaroon ka na ba ng masasabi mong right love, Oy. wrong timing? Ay, Gagi pare, parang kanta ba yan? Oo! Oh, sabi ko na nga ba? Ano, alam mo tong kanta na to? Oh, we have the right love at the wrong time. Tama ba? Naging Jano Gibbs ka dun. Oo, so somewhere down the road. Oh, somewhere down. Oo Diba? naman. Way back nung nag-aaral pa ako. Awa. So sabi niya sa akin, nag-break kami. Oh. Okay kami, sabi niya sa akin, I just need, kailangan natin maghiwalay because I need to focus sa studies ko. Aww. Ayun, naghiwalay kami. Bagsak pa rin siya. Oo. So, wrong timing pa rin talaga siya. Oo. Ikaw ba? Wait lang, natawa ko. So, nandun ka man sa buhay niya o wala, bagsak pa rin siya. Bagsak siya. Uy, wag ka naglo yun, ha? Sabi nga niya, magpo-focus siya. Nung nag-break kami, wala rin. Ay, nako. Well, siguro ako, right love, wrong timing. Naranasan ko din to. Nagkasakit yung lalaking gusto ko. Sad to hear that. Gustong-gusto namin yung isa't isa, kaso nagkaroon siya ng depression. At clinically, ano talaga siya, diagnosed. So, sabi ko sana clinically proven. Gamot? Gamot. Oo. Ayun. So, hindi niya ako mailagay sa priorities niya kasi kailangan niya unahin yung sarili niya. Ano, tigang? Ba't binalikan yung mic? Hindi na ano ko yung mic ko, tumatango nga ako. Uy, pero legit yan, no? Kung ano man yung mga pinagdaanan ninyo sa breakup, ang wish ko lang, or ang dasal ko sa bawat isa sa inyo, maka-move on na. Kasi mahirap talaga ang breakup. Totoo. Mahirap yan. Masakit talaga yan. So, kasi Sobrang sakit. Hindi ka makakatulog. Oo, kasi kapag nasarapan ka sa breakup, medyo nakakatakot yun. Oo, wag naman. Oo. Ay no, kaya ito kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang huling dalawang uri ng breakup! Tara, kape! Tara! Kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga Romeo and Juliet breakup. Ang pamaypay akin na para kumpleto eksena. Ayan. Robin Sena, makipaghiwalay ka na sa Konyo Bicolanong yan. Hindi kayo nababagay. Pero mahal ko siya, mama! Hindi. Balang araw, maiintindihan mo rin ang ginagawa ko para sa'yo. Hindi ka nababagay sa isang hampas lupang kulot na yan. Ang sama-sama mong ina ka? Ina ka ba talaga? Sakit. Sinapal ko sarili ko. How dare you? Sama mo! Ako na. Ako ang nag-iri sa'yo. Tandaan mo yan. Ha? At tandaan mo yan ako nag-iri sa'yo. Makipaghiwalay ka sa ayaw at sa gusto mo. Mama, bakit nagiging lalaki yung boses mo, mama? Maghiwalay ka. Jessa! Jessa, itigil mo na ang kahunghangan mong ginagawa mo sa anak ko! Mar, bakit nandito ka? In fairness, pogi mo ha. Ay, anong ginagawa mo sa pamamahay ko? Hindi pwede ang isang hampas lupang tulad mo dito sa mansion ko. At sinong anak ang sinasabi mo, ha? At ikaw naman mukhang nagre-rejob pa rin. Ang anak ko, si Konyo Bicolano. Anak ko siya. Bakit mo sila pinaghihiwalay ng nobya niyang si Robin Sena? Anak mo si Konyo Bicolano yung kulot? Oo, kulot din ako. Pwes, mas lalong hindi sila pwede magkatuluyan. Hindi! At bakit? Kasi magkapatid sila! Ano, mama? Wait lang, magkapatid ko siya. Iyak? Oh, di ba? Nakakadiri. O kaya maghiwalay na kayo. O nakakasuka kayo. O kaya uwi na. O Mar, maiwan ka. Doon tayo. Ayan! Itong Romeo and Juliet, ito yung mga pang teleseryeng plot twist. Yes, Na hindi oo. mo aasahan, either magkapatid sila, mag-ama sila. Oo. Alam mo ba, first love ko, kasi nag-aral ako sa isang Chinese school. Awa. High school. First love ko dyan, sa isang Chinese. Ayan. Oh. Tapos, mahal na mahal ko siya. Mahal na mahal namin isa't isa. Awa. Feeling ko, panghabang buhay na kami. Oo. And pinagkasundo siya sa iba. Kaya yung mga pamangkin ko ngayon, yung pamangkin ko si Andre ngayon, may jowa siya ngayon na Chinese. Oh. Sinasabi ko lagi sa kanya, been there, done that.
Hindi ka sasaya. Na ano ka na, Great Wall of China, China, ka. oo. Uy, pero hindi, siguro iba-iba naman ang setup ng pamilya. Unfortunate lang yun na nangyari yun sa akin. Totoo kasi may karanasan ako. Hindi naman ako nag-Great Wall of China. So, depende, piliin mo yung Chinese na anuin mo. Oo, Yun siguro. Chinese na hindi nakikipagkasundo. Ayan, oo. Anyway, that's number 1. Pa naman tayo sa number 2. Pandua. Pangadwa, ito ang mga petty breakup. Uy, Jessa! Congrats ha! Kayo na pala ni Mara! Congrats! Ay, Hoy, wag ka nga maingay. Sino nagsabi? Kalat na kalat kaya sa buong campus, girl! Hindi kami. Hindi kami. Wag ka na magkaila. May nakakita raw sa inyo magkasama nagsusubuan ng fishball. Oh, ayan. Speaking, paparating na si Mar. Yeah! Uy, tumigil ka. Hi, B. I mean, Jessa. Halika nga dito, mag-usap tayo. Halika dito. Ay! Alam mo, itigil mo yung bunganga mo, Robin Shena. Halika dito. Bakit parang galit ka? Maghiwalay na tayo. Malapit na week sa rin natin. Bakit tayo maghiwalay? Diba sabi ko, secret lang to. Walang pwedeng makaalam. Pinagkalat mo, kaya maghiwalay tayo. Akala ko ba mahal mo ako? Alam mo, pinagbigyan lang kita kasi gusto ko nang may kasubuan sa fishbowl. O kaya maghiwalay na tayo. Ang daldal mo kasi, bye. Sana si Manong na lang yung ginawa mo. ayan. Pa-secret relationship pa. Diba? Uy, may ganyan din ako. Ikaw, diba, biktima ka nito? Oo. Ay, hindi ikaw yun ang biktima Actually, sa lalaki. ako yung suspect. Kinalat niya kasi. Nag-break tuloy kami. Bakit kasi ang hilig mo sa secret relationship? Bawal pa kasi. High school lang ako noon. Ano naman, kung high school ka? Strict ang parents ko. Wow! Ganon. Pero nakikipagsuntukan ka. Anong strict? Siyempre, strong independent ako. Ibang usapan yun. Ay, nako, anyway, kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito, pwede mo kaming message sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, at DJ Robin Shana. Same socials, mga broski. At Konyo Bicolano. Siya, kabisyo, mga kasama niyo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga signs, tips, at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shana. Your Uragong broski, like super legit and all. Konyo Bicolano. Dito. Background lang, nagmamadali na kasi kami mga kabisyo. Lalo talito Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good. Uy, gagi, pare. Awa! Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shana. Love Radio. Metro's #1.